So, hi guys! Welcome back to YouTube channel, no? So, ngayon is magbibihis ako kasi gagala ako ngayon kasi kukunin ako ng kaklase kong gwapo and I never expect that. So, darating na daw siya, nag-chat siya sa akin. So, magbibihis tayo, babe! So as you can see guys, is naka-shoes tayo. So tapos na ako nagbihis. Ayan, naka-outfit na yung bakla. So nag-aantay na lang ako sa kanya kasi sabi niya darating na daw siya. Ganon. Okay na. So ito guys. Ayan, nga nakalisod ang among daan nga ginagi do. So, pero okay lang ang tanan mo. Gwapo man ang driver. So okay ra kaayo. Yung muna ka naman siya. Healthy kay nagakuha mo siya naka-silver. Wow, mahigog sad ko si mong lawas. Wa ka uy. Wala pa. Maybe next year. Welcome to my guys. So good. Sige, go laban. Sorry siya si Ami. ARAT. Ay! Shout out ako na kay Langga. Shout out sa akong classmate nga babay. Char. Pwede siya ni Ari? Lagi ka na, siya to shout out. Oh, depende sa'yo. Shout out mo na yung kang ma'am. Shout out ka, wow. Labaw. Bigyan sa kayo, tapos... So, So, here we go. Oh my God, nana si Ryan nadugol. Ay, oh my God, I miss you, girl. Ay, rumampa din. Iba din siya. Oh. Ayan. So, muna siyang kapitan, guys. Mayor di ay. O, diba? Pinataas yung rango, best. O, diba? Gwapa kayo si Ryan. Lawadyo ko nagdahom. Ngayong ani, ang artista ko makita. So, ang imong babes is naghiwa siya. Oh my God. Okay naman ka pa man rin. Ay lang tawag dito masagpa ka. Lagi mo na yung vlog, di ba? Ilan ka? So, hi! Science si Ryan na dugo. So, yan guys, naghiwa sila, no? So, I'm so very excited. I'm so very amazed kasi nga nakita ko na sila. For how many years? For how many years nakikita na kaming lahat, guys? O, masyad lahat, hindi naman kami. Yun ako. So, hi everyone! So, nakakalamin!
So ito guys, kumakain na po kami. So it's very amazing kasi nagtitipon na naman kami ulit. My God, busog ako. Sobra. Ayan. Oh, si Claudia, gusto nagsugbaday. So kami nakikain lang. Hi, Ryan. Niabot na, pagmukad na. Bro, mga bro. Alam, boring ka ba? Hi! Bantay naman ko niya. Lami yun? Kasa ka guys? Silid ako. Saan kaya kumain dahil ano? Tapos mga alakalang sila eh. Pero sana online yung siya ba? Yes. Ato na sila yung last. Yes. I-shoutout ko na sila o niya. Lior? Kumusta? Kumusta ang webinar? Oh, may maagir pa. Ayun sa... Ah, sumbagin sa ka. Otro ka. Hi guys! Kamusta na eh? Mula yak chupol. Hi guys! Sana na sa kanyang istiman ng kaon. Ayan yung resulta guys. Ayan yung resulta ng aming mga church. So yun na guys. So na-miss ko sila sobra. It's very amazing. Nakuha lagi kanila niya, iyang langga kay wala. Oh, ay, diba, nabadyo ka ito sa una pa bagyo. Basta si tita, dito sa kagawasan. Bagay sa atin eh, okay na kayo. Oh, lakawan makabi. Bye guys!